Boss, sino ba ang mas magaling na presidente? Si BBM ba o si Duterte? Sino ang mas magaling na presidente? Si BBM ba o si Duterte? Naku, si BBM! Anong nagagawa ng Duterte niyo? Ha? Anong ginawa ng Duterte niyo sa 6 na taon? Walang ibang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas. Si BBM lang. Si BBM lang. Unang-una, yung Duterte niyo, pagkaupo-upo ng Pangulo, nagdeklara agad ng war on drugs. Anong ginawa niya? Inuubos niya ang lahat ng mga adik, mga pusher. Yung hindi natin alam adik, nagsusurindiran sa mga barangay kasi takot na takot sa tukhang. Ha? Hindi naging maganda ang takbo ng negosyo nating pulburon. Naging lugi tayo sa 6 na taon na pagtitiis na yan kay Digong. E si BBM, wala nang war on drugs. Kaya, back to normal. Balik na naman ang kalakaran sa droga. At marami na namang kriminalidad na mangyayari sa ating bansa. At yung Duterte nyo, sobrang inis ko niyan. Ha? Mayroon siyang tinatawag na project na Build Program. Ha? Mga proyekto yan. Infrastruktura. Mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Makikita mo at mararamdaman mo yung sinasabi niyang Build Program. Nakakainis yan. Iyong BBM. Ha? Si BBM natin, wala siyang Build Program, pero mayroon kaming Travel Program. Na which is, pupunta siya sa iba't ibang bansa para mangakit, manginganyo ng mga mayayamang negosyante para mag-invest sa ating bansa at mag-create ng maraming trabaho para sa kapwa nating mga Pilipino. Kaya lang, di pa nangyayari. BBM pa rin. Solid loyalista to eh. Ha? Oh, yung Duterte nyo. Ha? Yung Duterte nyo. Biruin mo, yung lisensya, at saka passport, ginawa niyang 10 years. Paano pa makakapurakot yung mga kasamahan natin dyan sa gobyerno? Ha? Paipal eh, kaya mahal na mga OFW yung Digong na yan eh. Ha? Naiinis ako dyan. At saka ito pa yung malupit. Ha? Ito pa yung malupit. Mayroon pa siyang programang tinatawag na NTFLCAC. Now which is, sugpuin, pahinain ang pwersa ng mga makakaliwang grupo. Sa 6 na taon, nang hina ang ating mga kapatid sa kabundukan. Nahuli ang iba na mayapa na. Kaya nakakainis ang Duterte niyan. Iyong BBM natin, ito yung maganda. Kaya the best president si BBM, nagbigay lang naman siya ng almost 130 na NPA na bigyan niya ng amnestiya. Kalayaan, sumalala, malaya na naman yun. Yung mga sundalong nagbuhis ng buhay para hulihin yung mga NPA, kawawa yun. Sobrang inis ko yung Duterte niyan. Yung Duterte niyan, nagbigay ng scholarship program. Ha? Nagbigay ng scholarship program sa mga kabataan. Ang iba naging police. Ang iba naging teacher at kung anumang kurso. Walang nangyari sa ating negosyong pulburon, nalugi tayo. Kasi yung mga bata na gusto natin sirain yung buhay, nag-aaral sa panahon ni Digong. E ngayon, dahil wala nang war on drugs, laganap ang drugas ang sulok ng Pilipinas. Nagbalik na naman ang kriminalidad. Ha? Kahit saan ka pumunta ang daming krimen, mga drugista, rapist, magnanakaw, hold upper sa ating bansa. Kaya, walang ibang the best president. Si BBM. Ha? Yan Duterte nyo. Panahon ng pandemic, COVID-19. Ha? Hindi tayo makalabas. Pero buhay tayo. Tapos ang mga bilihin ang mura. May ayuda pa sa gobyerno. Bawat pamilya talaga ay nakakatanggap ng tulong sa gobyerno. Ramdam mo yung gobyerno kay Duterte. Nakakainis yun. Yung kay BBM. Walang pandemya. Walang COVID-19. Pero ang bigas ang mahal-mahal. Halos lahat ng bilihin. Mapagasolina, gulay, karne, ano man, isda dyan. Pero wala. BBM pa rin ang the best president. Biruin mo, magdadalawang taon pa lang siya sa kanyang pagiging pangulo. Ramdam na natin ang bagong Pilipinas. Ang paghihirap at paghihikaos ng taong bayan. Kaya pag natapos lang ang kanyang 6 na taon, daming mamamatay na Pilipino sa gutom. Kaya, laban hanggang dulo mga kabangag. BBM is the best president. Singhot pamor.